Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang diehard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Magandang morning, Luzon, Visayas at Mindanao Metro and Mega Manila. It's a feel good Lunes. Hi, partner. Aww. Mamimiss mo yan. Yung mga tao, okay, ba't sila tumawa? Ano nakakatawa sa maganda-maganda? Nakakatawa doon, di ba? Mamimiss nating lahat yun. Correct. Mamimiss natin yung yung... Paliwanag mo na kasi. Oo nga eh. Kailan ba pwede ipaliwanag? Mamaya pala kasi mag-meeting. Para kung may mga paliwanag na by tomorrow, ganyan, or gulatan na lang by Wednesday. Ganon. May teaser na naman, di ba? Oo nga. Kung napapakinggan nyo yung Dear Love. Yan. So abangan nyo po yan. Sa Feb 14. Yan. At hindi lang ito sa Manila, ha? Nationwide. Wow. Diba? Ganon. So talaga namang kaabang-abang ito. Sa True Lalo. Correct. Yung Dear Love na yan. Kung ano man yung Dear Love na yan, nako. Abangan. Sigurado mag-e-enjoy kayo dyan. Matutuwa po kayo dyan kasi talagang pinaghandaan, pinag-isipan. Oo naman, pinagsikapan. Correct, diba? Pinaghirapan. Sa True Lalo, ganyan. So abangan nyo po yan, lahat ng mga pagbabago na yan sa darating na Feb 14. Dalawang tulog na lang. Sa True Lalo. Kung may pakaya kayo, kung wala naman pakaya, okay lang naman din. Alam mo, yun yung na-realize ko about life. It's not all about you. Minsan iniisip mo parang ano kayang iisipin ng ibang tao? O kaya, pagka ginawa ko ba to, ano kayang reaction nila? Tapos marirealize mo, wala naman sila masyadong pake. Pwedeng, for example, partner, mainit-init, 'di ba? Si Bea Alonso at si Dominic, 'di ba? So finally, nag-break nila yung silence. Sila sa kanila na mismo nang galing yung news na they are calling off their engagement, 'di ba? So, totoo naman din affected tayo kasi syempre love team 'yan. Parang sa lahat naman tayo naniniwala tayo sa forever, 'di ba? Yung mga ganyon. Pero pagkatapos nating ako personally partner, parang sayang naman. Parang ang cute pa naman nung proposal, ang cute ng ganyan, pati Katniel, 'di ba? Yung cute sila pareho. Cute lahat 'di ba? Parang ang nakakalungkot yung Katniel partner na naghiwalayan. Nalungkot din talaga ako. Yung may mga ibang mga negosyo, sumabay sila doon. Anong sinabi nila? O kung ang pangalan mo ay Catherine, 'di ba? 50% off ka sa milk tea. May mga ganun akong may mga ganun, sumabay. Pag Daniel ang pangalan mo, times 3 yung yung siopaw. Basta may mga nakita ko ganun. Kumbaga, affected yung mga tao. But eventually, nag-move on din sa life nila. Oo naman. Totoo yung parang, because it's really not just about you. Diba? Yung kung iniisip mo na, ano kayang iisipin lagi ng ibang tao, paano kaya sila maapektuhan sa nangyayari sa akin, hindi lang ito tungkol sa'yo. Promise. Totoo may yun. mga iba po silang intindihin at isipin. Kaya yun yung isa nating laging sinasabi na, huwag ka na mag-effort na i-please ang lahat ng tao. Kasi, hindi mo magagawa yan. May mga nakagawa na po niyan, na po sila, amoy lupa na po sila, kinuha na po sila. Inuod na po sila. Last week lang. Sa true. Oo, kasi diba? nategi na sila. Sa stress. Oo. Kaka-please ng everybody. Kasi you really can't please everyone. Kahit na yung pinakamabait. Ako para sa akin, partner, yung mga kakilala ko mababait, na may kapintasan pa rin eh. Alam mo, ang bait-bait na nga niya, may kapintasan pa rin sa kanya. Ganun. Kasi nga hindi mo nga mapiplease ang lahat. Kapag ginawa mo yan at iniisip mo it's all about you, wala. Ang kamatayan ay paparating na. In 3, 2, 1. Hindi kasi stressful yan. Ako, na-learn ko yan. Na-learn mo na rin. Na-learn mo ba? Oo, kasi nagsimula yan nung nakaraan di ba? Parang kinikilala nila yung each other. Yung each other. Diba? Kilalanin natin ang each other para lumalim. Para ma-learn natin ng mga bagay-bagay.
Di ako napagtanto ko yan sa industry natin, partner. Ilang years na tayo, di ba? 20 years. Ang dami na po naming na-meet na mga artista. Na mga celebrities, ganun. Totoo yun. Yung mga sobrang popular na nakasama namin before. Pag sinasama namin sa mga concert, kasi suki kami ng barangay concert. Tama. Noong mga panahon na uso-uso pa yun. Diba? Talagang makita natin yung popularity na sa backstage pala, nagkakagulo yung mga tao. Pagdating pa lang ng mga sasakyan, natataranta na yung mga tao. Oo, nagkakagulo na yung mga tao. Naalala mo yung isang sexy star na talagang pinahinawi pati mga DJs kasi paparating siya. Ay, hindi ko matandaan masyado. Wala na siya ngayon. Diba? Yun yung sinasabi natin. Isipin mo, yung sobrang tinitingala ng mga tao, pinagkakaguluhan, ginagwardyahan, binibigay ang maximum security sa taong yun. Ngayon, hindi na siya pinapansin. Diba? Kasi ganun po ang ganun ang buhay ng tao. Totoo. Diba? Kahit gaano ka-feeling importante ngayon, mawawala din yan lahat. Kasi ang bawat tao may kanya-kanyang buhay po yan. Correct. Totoo yun. Diba? Halimbawa, gaya, an example mo, partner. Affected tayo for a while. Quite some time. For example, 1 week, 1 month, diba? Pero after those days, wala na. Wala na. It's kailangan all na. about yourself. Correct. Kailangan mo nang mag-move forward kasi kailangan mong at upagin yung sarili mo. Diba? Yun yung sinasabi po namin. Alam nyo po, gets namin kung malulungkot po kayo sa mga pagbabago. Kasi 20 years nyo kaming nakasama dito. Diba? Pero hindi nyo naman babaguhin. Ang totoo dyan, hindi nyo babaguhin yung buhay nyo para sa amin. Oo naman. Kasi naiintindihan natin na syempre kailangan mo rin magtrabaho ng ganitong oras. 'Di ba? Na syempre may ginagawa ka ng ganitong oras, 'di ba? Yung mga ganon. Totoo, ako naniniwala ako napakarami ng realization natin habang 'di ba as we mature. Ano na talaga to, sinyalis na talaga to ng edad. Kapag tayo po ay tumatanda, ang dami nating realization sa buhay. Sa true. 'Di ba na totoo 'yun, no? At the end of the day, you really have to work your way. Ikaw yun. It's not about your boss. It's not about your best friend. It's not about the government. Yes. It's not about your office mates. At the end of the day, you really have to work your way. It's all about your independence. Diba? Sarili. Selfish man siyang isipin pero talagang pansarili. Ilang beses ko na-encounter, partner, na pagdating sa finish line, may mga laglagan na nagaganap. Okay. Oo, meron din gano'n na parang kung kailan na matindihan na yung mga pagsubok, may mga malaglagan na magaganap. Kasi bakit? Kung iintindihin mo, syempre gusto nilang i-save yung sarili nila eh. 'Di ba? Parang halimbawa, kaya ka nilang pagtanggol hanggang a certain point. Pero kapag kaalam nila na yung sarili nila, madadamay na dito, pamilya niya na madadamay dito, maglalaglag din yan eh. Totoo 'Di ba? Kasi pansarili. Nakakalungkot siyang isipin pero medyo may katotohanan talaga. May katotohanan talaga ng buhay. Akala mo kasundo mo yung kausap mo ngayon. True! Hindi ba tinahas niya rin naman yung jowa mo? Totoo! Diba, yung kapitbahay mo, ang bait-bait. Diba? Ang bait-bait mo sa kanya, binibigyan mo pa nga ng lutong ulam. Kahapon, binigyan mo pa ng kumukulong tinola. Ay nako, totoo. Diba? Nung nakitang may delivery sa inyo, nakibuhat pa. Pero, kanina lang, chinismis ka. Tama. Sinabi, alam mo, sa totoo lang, hingi ng ulam yan sa akin. Diba? Samantalang ikaw, akala mo all the while. Diba? Siya ay mapagbigay. Yung pala, chinichismis ka. Ganun. Totoo yun. Ano yun kanya-kanya ng survival. At the end of the day, tingnan mo kahit mga hayop, kahit mga halaman. Yung mga halaman, kanya-kanyang gapang yan eh. Correct. Diba? Paano sila mabubuhay? Paano ako makaka-survive every day? Diba? Tao pa kaya? Kanya-kanyang gapang. Isipin mo, eagle gumagapang. Kanya-kanya, di ba? Pero totoo yung ang nakakaaliw isipin kung paano yung survival instinct ng mga animals. Yes. Di ba? Yung pinaka-obvious. Kahit halaman at saka yung observe yan, titigan nyo. Titigan nyo paano siya. Hindi, alimbawa. Gagawa siya ng paraan para mabuhay siya. Correct, ganun. So yun din tayo. Ang punto is, gagawa tayo ng lahat ng paraan para mabuhay tayo. At gusto naman ni God yun na kung ano man yung ibinigay na sa atin ng mga talento, mga regalo, di ba? Gagamitin po natin sa tama. Ganun. Totoo. Na-observe ko yan. Kunyari, buto, nagtapon ka. Diba? Hindi sa lupa, pero sa semento. Nabubuhay siya eh. Yung buto sa semento? Totoo yung sa mga pagitan ko yan ng hollow blocks. Nag-ano siya. Inisip ko kasi buto ng chicken. Parang nagulan. Buto ng chicken. Tumubo. Ang dami ko na kasi naitapo na buto ng chicken sa semento. Umasa ka. Paano
Ano yun? Hindi Di ba parang nabuhay. akala ko naman may ganun, partner. Kasi lahat na ng buto ng chicken titirahin ko, partner. I-observe ko kung mabubuhay. Buto ng halaman. Seeds. Kanya tinapo mo lang dyan. Di ba? Wala kang pakialam sa kanya, pero gagawa siya ng paraan para mabuhay siya. Oo nga, tama din Diba? sa mga gilid-gilid. Totoo, Biglang magugulat ka, di biglang may ba? tumubo. Kasi ganun siya eh. Buto lang yun, mga kaibigan. Tama. Seeds lang yun. True legend. Pero gagawa siya ng paraan para mabuhay siya. Yung mga halamang, alangani, bakit nakapwesto sa dingding? Correct. Di ba? Bakit may biglang tumubo dito, di ba? Paano? May kumakain ng pakwan. Ginano niya. Ginano niya. Paano? Ganun kasi ako pag kumakain ako. Paano yung tunog? Yung ang ganda-ganda ng suot, pero nanduto ka ng buto ng pakwan. Ginaganon ko. Pag wala nakatingin, partner, tapos wala namang obstruction. Ginaganon ko talaga. Nakakatamad kasing tanggalin ng tinidor. So kakainin ko na lang siya ng buo. Tapos yung mga buto na matitira sa bibig ko, Ganon. So yun, bigla na lang. Oo, correct. Nasa may hollow blocks, tama ka. Sa pagitan ng mga semento na dinadaanan natin sa eskinita. Dahil po yun sa mga butong pakwan na tinira natin. Kasi, di ba, dun pa lang nakaka-amaze. And kapag ka ganyan, partner, nakaka-amaze yung promise kapag naiisip natin yung how amazing yung mga survival instinct na mga na mga animals. Lahat ng nilalang. Correct. Hayop, tao, halaman. Oo, yung mga ganyan na parang yung ano ba yun? Yung lobster. Dati may nagsabi sa akin na I lobster you. Sabi ko, I lobster you? Ano ibig sabihin ng I lobster you? Parang ganon. Parang may kinalaman baka sa... naman gumagawa lang siya ng baka nagpipick up line lang siya. Oo, hindi. May kinalaman siya sa lobster sa season ng Friends. Kung nanonood po kayo ng Friends. Okay. Parang yung lobster kasi parang sila monogamous, ibig sabihin hindi sila naghahanap ng iba, may isa lang na parang may mga ganon. Kapag sinabing ikaw yung lobster niya, wag kang mandiri, ma-excite ka. Okay. Oo, magkahawak kamay until the end. Parang ganon yung mga lobster. So, may mga ganyang na nakakaaliw na pakinggan at pag naririnig mo yun, parang ang galing naman, sinong gumawa nito? 'Di ba? Sino nag-create nito? Kagabi sabi ng anak ko, what is a galaxy? Tinanong niya, ano ba naman to? Napakahirap naman ng galaxy. Nakakaloka. Sabi ko, I'll just show you what it looks like. So, nung sinearch ko yung galaxy, alam mo yung outer space part, nakakaaliw siya. Parang grabe, nakakatakot. Galing ng pagkakagawa. Ang galing ng pagkakagawa. Sino ang gumawa lahat nito? Yes, yun. At kapag binabalikan natin kung sino yung gumawa nito, marirealize natin na ano man yung mga pinagdadaanan nating problema, maliit kumpara dun sa Diyos na gumawa ng mga galaxy. Sabi nga daw, di ba, itong galaxy natin, yung kung saan tayo nakatira, ay isa lamang sa marami pa. Isipin mo, marami pang mga ganito. Isipin mo kung gaano kalaki. Kapiranggot lang ito sa lahat ng nilikha niya. Kapag ganyan na-amaze tayo, marirealize natin that we have such a big God. And it's a reminder that kung ano man yung mga problemang dinadaanan po natin, napakaliit compared to the big God that we have. Ganun. Dapat ganun so, yung makakalma mindset tayo, mo. Correct. Ganun. Ay, ang liit. Sasabihin mo doon sa problema, ay, ang liit mo. Ang laki ng Diyos ko. Ganyan. Correct. Pakayabang ka ng ganun. Ay, ang liit naman ng problemang yan. Wala naman lalaki dyan. Charot. Ayaw din naman natin natin malaking problema. Nanghihingi pa. Joke lang po. Kulang pa ba, anak, ha? Joke. Gusto mo pa? Joke lang. Eto naman, Kaya nga, di ba sabi, don't say that you have a big problem. Tell your problem you have a big God. Parang ganon. Kasi nga, ang laki ng mundo na meron tayo. Isipin mo, pinagkaisipan yung bawat detalye. Correct. Diba? Correct. Isipin mo na lang kung buti na lang yung butas ng ilong natin pababa. Isipin mo kung pataas siya. Paano na pag umuulan? Hindi tayo nalunod na. Diba? Ang galing ng pagkakagawa. Kasi dadami yung populasyon. Totoo. Pagka gano'n, lahat tayo nalulunod. Correct. Kada ulan. Every time na umuulan. Diba? Ang galing lang. Pag maliligo ka. Totoo. Hindi ma-invento ang salitang shower. Hindi ma-invento ang salitang... Paano ka magbubuhos pa itaas? Correct. Diba? Sipin mo yun. Nag-shampoo ka na gano'n ka, pero ang pag sinatabo kasi nga yung butas ng ilong mo nasa taas, diba tapataas lahat? Parang tanga, diba?
Pero dahil we are beautifully and wonderfully made, 'di ba? Lahat ng parte ng katawan natin merong may dahilan kung bakit sila nandyan. Isipin niyo diba? mga Isipin mo kaibigan. kung yung anes mo nasa noo mo. Kasi every time na utot ka, bumubukas. Ang pangit, di ba? Yung kita-kita siya, yung malalaman agad kung sino yung umutot kasi lahat ng puwet nasa lahat ng butas nasa noo, di Saka ba? hindi kunyari magpapaalam ka, makita mo lang pagpasok mo sa CR, anong ginagawa niya? Nakasubsub siya. Oo. Alam na this. Alam na. Kasi nga yung butas Nakakangalay yun, di ba ang pangit? Hindi tayo ganoon eh. Hindi tayo pangit. Lahat ng parte ng katawan natin sa tama nilagay sa tama. 'Di ba? And kung again, ulitin natin, kapag binalikan natin, sino bang gumawa nito? Saan ba ito lahat talaga nang galing? Sabi ko nga si partner, yung kaibigan ko na natanggalan ng reproductive system, ikunento niya sa akin na ang buong akala niya, yung parang buong puson mo yun eh. Kung gaano kalaki yung puson mo, siguro ang basis namin, yung mga malalaki namin puson. So may isip namin na yung ovaries, yung fallopian tubes, mga ganon din siyang kalalaki. Kasi kung anong laki ng puson mo, yun din yun. Pero hindi, nung tinanggal partner, gapalad. Isipin mo, nagkasya yung reproductive system sa palad. Pero ang nakaka-amaze dun, partner, kung paano yung gapalad na yan, nakakapag-house ng kids. Alam mo yun, ng mga galing, bata, ang nakaka-amaze, di ba? Totoo yan. Amazing talaga. Breastfeeding, para sa akin, partner, amazing talaga yun. Yung parang, bakit kapag dalaga ka, hindi ka mag-produce ng milk? Pero kapag automatic na nagluwal ka ng child into this world, maka-arte ka, alam mo, makinis si Nicole. Hindi Nandudura naman ang buto ng pakwan. Ganyan. Hindi talaga. Hindi talaga. Hindi maitatago na maayos na pananamit ang tunay na ugali. Hindi talaga maitatago ng Mayat de la Rosa Fine Jewelry yung pag ko ng butong pakwan, di ba? Pero ang breastfeeding is amazing. Correct. God is amazing. Life is Pakatandaan natin amazing. sa True Lalo. Hold on mga kabisyo, maganda ang buhay. This portion was brought to you